Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Toki's Vlog. Ang atin pong pag-uusapan ngayong araw na ito, ah, medyo ano to ngayon, masasabi nating explosive na explosive. Kasi it's all about the Duterte's again, mga kababayan, no? Talagang itong mga Duterte's ay eh, talagang sobrang maingay, nagpapapansin. Kasi, alam nyo na, they have to matter. <laughs> Kasi, ika nga nung aking kaibigan, no, that their political uh, capital, no, again, political capital is pabagsak na. Iilan na lang dyan yung totoo talagang kumakapit pa sa hibla nang kanilang buhok para lang ipagtanggol, dipensahan ang mga pangloloko, kasinungalingan, no? at pangwawalang hiya ng mga Duterte. Nung six years or more than that, sige, sikat kayo. Pero ito, lumalabas ang mga baho ninyo. Kaya po dyan, sinabi ko sa ating title o thumbnail, Mag-amang Duterte, magaling sa laban bawi. Kasi po, itong Mag-amang Duterte, your former president and prime minister of Baal, Rodrigo Roa Duterte, eh meron pong na naman siyang isiniwalat. Dalawang bagay na kung saan talagang malaking budol at yung anak naman na Karen BP, ganon din. <laughs> na aamoy nila mga kababayan na kung hindi sila magsasalita, hindi sila gagawa ng issue, eh, they will be forgotten in the oblivion. <laughs> Mawawala sila. Kasi ang current president natin ay rockstar. No? Trabaho ng trabaho. Kaya yung sinasabi nilang ni Tamil Mill, na yung sinabi niya kay speaker, kay Nong Martin, na sa imong ambisyon, huwag kang tambaloslos. Ayun. Sila po ang ngayong mukhang tambaloslos. O mamaya, papano kaya ididepensa yan ng mga Duterte Baal supporters? <laughs> Pero bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay sa lahat ng ating channel members followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos. Ganon din po sa nagsishare ng kanyang mga blessings at tumatangkilik sa ating merch. Maraming salamat po and may God bless you all. At oo nga po no? mga kababayan, uh, dumating na po yung nabili kong merchandise kay Mami Peng. No? Kasi kung maalala nyo kahapon, meron tayong isang video dyan na nasa San Diego. Oh. Na pick up ko na po kasi yung aking mga tito at tita galing Pilipinas at dala-dala na po nila ito. Oh, 'yan jacket. Maganda po ah. Eh. Ito po yung nabili ko kay Mami Ping. No, ang ganda oh. Merong ano sa loob, oh. no? Parang protector. Tapos yung Pilipinas. Hindi ko masuot dahil lang init eh. Pero ang bango, no? Black is black, sabi ko sa inyo, black is beautiful. That makes yours and mine. oh, 2XL pa rin po ito. Pero parang Philippine size. Ano? Kaya parang naging large lang dito sa <laughs> Eh, namayat naman na ako. Kaya, masusuot ko na. Nasuot ko na to, Na-try ko na kapon. Pero, ang init po ngayon eh. No? <laughs> 81 degrees. No? Fahrenheit yan. So, ito muna. Black is black. Eh, ang itim na. Ang init pa. <laughs> ito pa po isa. Yung binigay po no ating kaibigan ayaw po nilang magpabanggit ng pangalan. So maraming salamat po sa nag-share ng kanilang blessings through by sending me this jacket. Another Abel jacket, yung may hoodie. No, ayun po. Bagong Pilipinas. No, ang sarap. Parang satin na satin yung dating niya. Satin pala, satin na satin. Satin, no? Yung texture niya, no? Ang ganda, oh. Bagong Pilipinas. Hmm, mabango, oh. no? Ito po yung tulad nung jacket nating red, white, and blue. Pero, yung size nito, 2XL. No? 2XL din siya. Yun nga lang, parang yung kulay pula na medyo hapit. Parang warmer ito eh. Sa pag naglalaro ka ng e sports, whatever sports do you play. Pero mas gusto ko pa rin talaga, Abel, ano? Mas gusto ko pa rin yung kulay blue. Magaang. Saka parang pit na pit siya. No? Hindi naman siya yung hapit na hapit. Saka na natin yung susuot pag medyo lumamig na ng konti. So, par ngayon, araw na to 81 eh. Tinitignan ko palagi yung weather everyday. Pagkagising ko, what's the weather today, ginaganong ko. And also, uh, maraming salamat po doon sa lahat na nagkomento doon sa sandali ang video ko sa San Diego. Wala lang po yun, mga kababayan. Trip-trip ko lang. No, habang inaantay ko kasi yung aking tito tita palabas ng airport. Sabi ko mag-video nga ako at pitikin natin si si Baste. Ay hindi ko akalain. <laughs> na, ang daming nanood, ang daming nagkomento na tuwang-tuwa po sila, no parang tayo rin, no for just a matter of day. Hindi tayo nag about politics eh yung vlog kay ano pit kaya nga pitik lang eh. <laughs> hindi tulad nito na mahaba hindi ko akalain na gusto niyo rin pala yung mga ganyan. Por, siguro paminsan-minsan, no? Kung makalabas tayo, mapunta tayo sa isang lugar na medyo parang tourist spot naman. Kasi yung lugar na yon ay tourist spot po yun. So, siguro, kung ako yung makapunta sa mga ibang tourist spot, ganun, no? <laughs> Para naman at least madala ako kayo na at, po, ko kayo at maponte. At nakakatuwa po, natutuwa ko. screenshot ko yung mga message niya eh, pero Hahaba lalo ang vlog natin. Pag binasa ko, eh, ang gaganda, nakakatuwa po. Kaya maraming salamat po sa inyo. So, eto na po, mga kababayan, no? Uh, tutuloy na po tayo dito. Uunahin natin itong si Sara Tamilmil. Kasi, no? Laban bawi sila mga kababayan, eh. Kasi, they are testing the waters. No? Tinitignan nila kung kakagatin sila ng tao kung yung sinasabi nila o ginagawa nila ay kakagatin o ia-accept ng mga tao. Pero sa aking opinion, ang uma-accept lang naman sa kanila ay yung mga no, Duterte demonyo supporter. So yan po mga kababayan, may tumawag na naman. Lagi yun, pag magbablog tayo ng umaga, lagi nilang may tumatawag. Akasar. <laughs> Nakakawala ng thought process. So ulitin ko, ang tanging naniniwala na lamang sa kanila ay yung mga Duterte Demonyo Supporter. O DDS yun, ha? Bago yun. Meron pa isa, yung mga DBS. Duterte Baal Supporters. No? Mga gunggong kasi yan ngayon. Eh. Patuloy pa rin kayong naniniwala, eh. No? Mamaya, mas matindi ang pinagsasabi ng kanilang poong si Prime Minister ni Baal no? Ewan ko lang papano siya ididepensa dito nung mga supporter niyang gunggong, yung mga kulto niya na nagmamalaki pa na so what daw so what. Sa Tagalog, eh ano naman? O di ba? Eh ano naman kung nanghihingi ka ng pangkape? Eh ano naman kung nanghihingi ka ng pangmotorsiklo? Ha? Ganun? O di ba? Eh ano naman kung batikusin din namin kayo? Eh di mga gunggong pala kayo eh. <laughs> diba mamaya, Tingnan natin kung ano na naman ang pang-twist na gagawin ng mga Duterte demonyo supporters. <laughs> Di ba? Oh. So, sabi natin, itong mga Duterte ay laban bawe. Bakit? Eh oh. ano? Sabi ni Tamilmil, actually ito binlog ko to pero dinilit ko kasi out of ano na eh, late na siya. Eh. <coughs> pero sasabit natin sa tatay niya. They have one denominator laban bawe mga sinungaling mga manluloko at maybe mga budulero ba sila ayun, ayun tinan nyo. obp says edsa says deleted edsa anniversary statement was posted mistakenly really <laughs> di ba o oh, gagkapalay <laughs> Pasensya naman mga kababayan, ano? Oh. Grabe, no? Antindi? Mistakenly daw? Hindi. It's not a mistake. It is intentional, just like what I said, na lagay mo. i natin ang water. Baka kagatin ng mga dilaw at pengklawans. Kasi, tulad ng sabi ko ulit, sabi ng friend ko, their political capital is going down. You're going down the drain. <laughs> diba? Alana eh. Bakit ang political capital nila is going down the drain? No? Pabulusok, pababa. Bakit? Because of their own wrongdoing. Because of their own doing. O diba? Own doing and wrongdoing kasi laban bawi. Magsasalita ng ganito, akala mo affirmative na affirmative na, akala mo tototoo na, akala mo seryoso na. Yung pala, pag nabatikos, nasiyasat, no? tulad ng ganito, ina-analyze natin yung sinasabi nila, akala nila ang mga tao, basta nalang maniniwala sa kanila, na wala ng sariling ganito, no na hindi marunong magbasa ng bawat word na sinasabi nila connecting that it pa, para malaman kung may katotohanan o wala eh ngayon mas marami pa po ang mga sinabi nilang puro kasinungalingan no at panloko eh ito ha sasabihin mo mistake hindi hindi you are just testing the waters kasi sabi ni ano Nino nung isang political advisor dati ng mga dilaw na si Professor Ronald Llamas. No? That you are courting nililigawan ninyo ang mga dilaw at pinks by posting that statement about EDSA Revolution Commemoration yung 1986 o what you called EDSA Anniversary, 'di ba? eh nahuli kayo. Nahuli kayo. Hindi po ba? Ano ba yung mga pinagsasabi niya? Ayan o, oh, yung statement na yan. oh, galing po ng ano yan, uh, kudos po sa impact leadership. Kinulang po nila yung, yung juicy part doon sa statement ni Sarah Tamilmil. Di ba? Yun ang purpose. Ngayon, pag walang kumagat, na, na, na ano tayo, na, na criticize tayo, no? nakita yung ating ulterior motive no baka bumango tayo sa mga dilaw kasi we are in unison now with their EDSA anniversary eh hindi kasi itong si Tamil kung ano-anong pinagsasabi lalong-lalo na kay Bilyegas nandoon po yan sa isa nating vlog di ba she chastises no pinagsabihan niya ng masakit na salita ang isang obispo ng mga dilawan. Si Socrates Villegas. Di ba? Tapos nagsalita pa siya noong 2017 about EDSA revolution. Talagang tina-chastise niya ang mga dilaw. Eh di ba sa mga dilaw, sacred yan EDSA Re anniversary. Parang sacred cow nila yan eh. Iaalay nga nila ang sarili nila para lang may ang EDSA anniversary nila. Dahil piling nila, yan ang kanilang totoong Diyos. O tapos, binaboy nito si Tamilmin. So, maglalabas ka ng ganyang statement seven years after. Di po ba? O, ka. Tapos ngayon, sabi niya, Uy, hindi ko magat. Ibahin nyo. Bagsak nyo. Uh, tanggalin nyo. Kaya sasabihin ko na lang, damage control ako, laban bawi ako, sasabihin ko, mistake po. Kasi BP naman ako. Paniniwalaan naman ako. Matapang ako, nanununtok nga ako eh. 'Di ba? Meron nga akong ano, wala nga akong CIM pero okay lang. 'Di ba? Duterte ako. Kaya maniwala kayo, may isang salita ako, may prinsipyo ako. Really? With the with the uh, with the ano, yung mga previous mga statements ng tatay mo ng kapatid mo, yung patutsada, mga pambabalahura ng kapatid at kapamilya mo sa aming presidente. Sasabihin pa namin may isang salita kayo, may prinsipyo kayo, nasaan? Yung mga accusations nyo with our beloved President Bongbong Marcos to my Ninang Lisa and Ninong Martin and the House of Representatives na wala kayong ebidensya Nangunguha lang kayo ng isyo dito sa buwakang inang ito? Tapos sasabihin nyo, paniwalaan namin kayo? E eh, gunggong pala kayo eh. Maybe nung taong namahala tatay mo, naniwala ako. Kasi nagsawa ako sa dilaw. Iniisip ko, baka siya na. Baka siya na. No? Yung iwawak si talaga yung mga ginawa ng dilaw tatanggalin ng mga dilaw sa gobyerno? Eh, hindi. It is the same. Nothing changes. Di ba? Nasaan yung pagjijetski sa West Philippine Sea? Eh? Nasaan yung pinagsasabi niya against China before? Meron po yun. Video ng mangingisda natin na They are so disappointed with the former president prime minister of Baal Rodrigo Roa Duterte because he told them na ganito ang gagawin niya sa West Philippines lalo na sa Bahod di Masinloc, diyan sa Insul. wala. Kaalam mo matapang ipagtatanggol ang West Philippines against the China pero ano nangyari at the end he became a lapdog no with the leash of China. Tiba Disappointing. Tapos, mabalitaan mo, yung appointed son of God, they protected that criminal. di diba? Ba't mo sinasabi, Tokis na criminal? Eh, wanted di, eh. Wanted. May warrant of arrest dito. Oh, eh di ano siya, even though presumed innocent, isipin ko, eh, may nagawa kang mali, tumatakbo ka eh. You cannot face. No? Yung accusation sa'yo. Kaya nga sabi nila, the old adage again, If you cannot do the time, do not do the crime. <laughs> eh kaso, pag nalaglagan ng panti sa harap si Kuboloy, ayun na, may tumatayo. <laughs> may tumutulo. <laughs> Di ba? Ano sila? Di diba? They have the same denominator. No? Mga pathetic, mga sinungaling, no? Mga manloloko, Laban bawi, protectors of criminals. Diba? Oh, tinan nyo ang ginawa niya. It was posted mistakenly sa ibang balita. I did not intentionally post that, ano, never kong intention. Diba? Never, never, never enough. <laughs> enough of you freaking Duterte's. Tama na, ina. Kung gusto mo, mag-resign ka na lang dyan as BP. Resign ka na lang sa lahat ng post mo. No? No reasons na lang kayo eh. Putang ina, baggage na lang kayo na... Ay, sorry po. Sorry po. Kalma, kalmate. Ay, chang, kalmate. Elora, kalmate, kalmate. No? Sabi nga eh, kayo na ang baggage ng Pangulong Bongbong Marcos eh. Naaantala ang isipan ng Pangulo Dapat ang utak ng Pangulo Ang kanyang atensyon Ay nandito sa mga problema ng bansa Sa ating mga Uh, kanyang international policy, pa, paano pakikitunguan itong mga ating mga foreigners na mga kaalyado, isa e, nyo pa eh. Pati kay Kiboloy, pino eh. problema kay tebis sino problema yung mga people on the run, on, on the law. Kung ganun, tama ba? <laughs> kuya, bata kuya, kuya, Dani, tama ba yun? <laughs> di diba, Hattori, tama ba? O, oh, di ba? Those people who are on the run sa kamay ng batas, o, oh, yung maganda na lang yun. Huwag <laughs> mo nang Inglesin. <laughs> 'di diba? Resign na lang. Mag-quit ka na lang. Doon ka na lang sa Davao, ikaka ni Ninyo. 'Di ba? Sino Barsaga sinabi niya. tahasang tahas ang sinabi ni Cap Ninyo, nandoon po sa video niya. Pinanood ko 'yung sa live. Sabi ni Cap Ninyo, hindi ka pwede sa national. No? Hindi pwede. Doon ka na lang sa Davao, mag-mayor ka na lang ng Davao, pang-LGU ka lang. But on the national stage wala. Tamil-mil kay, kung ano-anong mga petty issues ang ano mo, pinapatulan mo, pati yung LB, nakita ko yung video, may LB, yung rag na LB, putahin ano yung, anong kinalaman yan sa national issues? Anong kinalaman yan sa national interest ng bansa? Vice President, para kang bata, dahil mo pa yung bata na 7 years old. di ba? Kumbaga, are you smarter than the fifth grader? I don't think so. Diba? Sasabihin niya, it was posted mistakenly. Diba? Ito lang oh basahin lang natin itong isang ano dito sa balita ng Pilstar na ito. In a statement posted Tuesday, Duterte said she had removed the statement from her social media pages as she had not originally intended to issue a statement commemorating the 38th anniversary of the 1986 EDSA People Power Revolution. Diba? The Vice President also said that her position on ELSA has not changed since 2017, alluding to when she quoted why ELSA has become a whatever. Diba? Ang tanong, sino nag-post niyan? Bakit ipinow sa social media pages mo? Nang hindi mo alam? Ano tulad ka ng ilang mga senador like the Senator Tambalina? That they affix their signature to that document, a very important sensitive document. The General Appropriation Act Without reading it? Ganun ka din ba? Ano yung mga tauhan mo dyan? Sa Office of the Vice President? Sa DepEd? Dep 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 At sa NTF-LCAT? Are they loose canon? That they are not following your instruction? That they can do whatever they want? Because you trusted them? O ayan, kung if you fully trusted them Kinagat ka pero ako hindi ako maniwala eh. O kayo po na maging mga superior, yung mga supervisors, managers, no? Mga college uh, professors, no, yung mga humahawak ng department department heads, o oh, department heads. O kayo teacher. Ako naging department head. Ano po ako? Talagang mabusisi ako. Kasi ayaw ko na makikitaan ako ng butas. No? na kaya kong idepensa ang sarili ko. 'Di ba? Kung may gagawin man yung sekretarya ko, nasabihan ko 'yan. Even though you am giving you authority to do this, but before you do that, you proceed with that, no? Let me know first. Ganun po. Eh. Inform me. Ganun. Kaya yung sekretarya ko dati, ganun yan, zero, oh, merong dumating. Buksan mo. Ganunin ko. Anong laman yan? Ito po, sir. Oh, sige, pwede mong ilagay doon sa board. Ganon. No? The approval always sa iyo muna. Kasi ikaw. Ikaw ang leader. Ikaw ang namumuno. Di po ba? O oh, correct me if I'm wrong. Mga managers, supervisors. If you want to run your department smoothly, without any prejudice, without bias, without mistakes, even though there's no such thing as perfect, Siguro may mistake, minuscule lang, maliit lang. But you can depend it. Paano pag ang mistake is big as this? How can you rectify that? You just say, it was posted mistakenly. You did not even apologize, freaking bitch. Di ba? O, yun lang ang sabi niya. Kasi nga, nahuli. Kasi kung kinagat ito ng mga dilaw at pinks, that thing that she posted on her social media will not be taken down. We are not that stupid, Biatch. Diba? Anong palagay mo sa amin? Hindi nag -iintindi? Anong palagay mo sa amin? Hindi marunong magbasa? Tulad nung mga estudyante na sinasabi, yung mga estudyante sinasabing yung 10 years old na, hindi marunong magbasa, hindi marunong mag-comprehend binabasa? No way! Hindi po kami ganun. Kasi nung time namin, talagang strict ang mga teacher. O, oh, esya! Eh 'di diba? Look at her. Dili dali. Kumbaga redneck. Rednecks. 'Di ba? Wala siyang pakialam. Bakit? No comment. I will let Asek will answer that. I will let Yusek answer that question. She cannot explain thoroughly yung sarili niya. Pag tinatanong siya, she have a limited comprehension on the question and the answer she will tell. Limited baka limited din ang comprehension nito. So you put a dum-dum bitch on the dept and Secretary? Ha? Dan sa Department of Education? Pangulong Bongbong Marcos? Di ba? Pasensya naman. Tatanong lang. Di ba? The question is, did you put a dum-dum bitch as a dept and Secretary? <laughs> Di ba, Hattori? Di ba, Kuya dani Pasensya naman. Bakit ko nga palagi nababanggit niya si Kuya Dani? Eh, taga yan po yung sel. Eh, dati taga San Diego. Eh, respeto naman. Parehong mga veterano ang mga yan. No? Respect the veterans. Pero, kakututang dila sa, sa chat. O, oh, di ba? Si, si Hattori, eh, friend, na po, friend po natin yan. Matagal na po nating friend yan. No? Mga Ingliser. Eh, <laughs> eh, tayo. Wala. <laughs> Is was anything wrong nga? Matigas pa dila. <laughs> Uy, matigas dila ako. Mm. <laughs> Di ba? Mm. <laughs> Ay, nako kay Boloy. Papasok na naman tayo kay kay Boloy. Wag na yan. Huh? Kita nyo mga kababayan ang punto ko. She is testing the waters. Pag kumagat ang dilaw at pinks, ayos, let it stay there. Di ba? Kasi, ulitin ko, bagsak ang kanilang suporta sa mga Marcos loyalists and supporters which has millions of them. Ngayon, ngayon, nasaan pupunta ang mga DDS? 'Di ba, yung mga Duterte Diablo supporter? Ala na sila, sila lang 'yan. Sabi niyo na given may libo kayo, pero you will not get a million. 'Di ba? Kung may million kayo dusa sa Cebu, lahat ng followers nyo nagpunta ng Cebu. Unang-una sa Dabaw, nasaan yung 7 million followers ni ano, appointed son of God na bulaan. 'Di ba? Wala. So nung hindi kinagat ng ano, peng, sasabihin niya, "Oh, it was posted mistakenly." Sabihin, sino nag-post? Ikaw o may inutusan ka? Kung wala kang inutusan, therefore, ginagago ka ng mga tauhan mo dyan. <laughs> so, therefore, wala kang control. You're not a good leader. Di ba? you are not a good department head. di ba? Kaya tama si Ninyo. Doon ka na lang sa Dabaw. Mag-mayor ka doon. Oo. Oh. Kayo, mga kababayan, anong komento nyo bago tayo pumasok dyan sa kanyang ama na talagang gusto mo na lang, pwede po ba? Just shut up. <laughs> oh, I'll give you a... I'll give you 10 seconds. Ayan. Para i komento nyo sa tingin ninyo? Mistakenly or intentionally? Parehong may li. Lili. <laughs> Uy, pangalan ng nanay ko yun, na Lili. Huwag namang ganun. I love my mom. Love you, mommy. <laughs> o oh, yan, punta na tayo kay uh, Prime Minister ni Baal. etong si Red. No? Si Red na taga East Coast. Huwag ka nga sobrang magkape. Pwede na dalawang kape lang natasa ng kape. Eh, ikaw yata, kape ka ng kape. Kaya, pasyado kang active. <laughs> Dami mong kafin. <caffeine. laughs> Di ba? And then shout out kay Red. Yeah, si Red eh. Um, ano po yan, Na ah, nagiging mainstay na natin yan sa ating mga video premiers like Ai Chang, Elora, si Mami B. Ay nako pag nakalimutan ko si Mami B, pagagalitan ako, beautiful pa man din yan. No, si Manang Maite Baisa, si Rebecca Lagman, si Ate Marie Chris Hernandez, si Priscilla Acepcion, si Maritel T, RN Tusen, si Jun Libit. Naku, binigyan pa ako ng ang dami-daming bulaklak. Siguro tingin sa akin ni Jun Libit, babae. <laughs> binigyan ako maraming bulaklak. Imbis na ibigay niya dun sa kanyang asawa, si ano, alam niyo na kung sino yon. Maka magpagsilosan ako ng asawa nun no, ni Naku, delikado tayo dyan, Jun. Wag. <laughs> Bigay mo yan doon kay ano? Doon, basta kilala nyo na siya. No? O, oh, sino pa? Si Kuya Dani Reynado, si Hatori, si, ni, uh, si Nilda Arceo, si Ninita Umali ba yun? Nakalimutan ko na. Si Lulu, saka si Samdi. No? O oh, yan, yan po yung mga ating mga kasamahan sa ating mga video premieres. Okay, punta na tayo sa tatay ni Tamilmil. Kasi antindi po ng pasabog mga kababayan makikita nyo. Ito yung tinatawag namin, no? either Pangasinesi or Ilocano. Ang kangaw. Yung ang kangaw, makakalimutin na. O pasensya naman po, baka nagde na po. <laughs> Wala man lang pumigil sa kanya, nambara sa kanya nung sinabi niya ito. Di po ba? Dapat yung mga reporter, hindi po Mr. President, sinabi nyo po may video evidence eh. Ibig sabihin, niloloko nyo lang kami? Ginujok-jok nyo lang kami tulad nung mga ginawa nyo nung kayo ay presidente? Nung sinabi nyo in 6 months, i-eliminate nyo na ang drugs? Mag-gigetski kayo sa West Philippine Sea? Ano pa ba mga pinagsasabi ni Duterte? Di po ba? Oh, wala man lang nagsabi ng ganon na binara siya. Eto po, oh, Mr. President, oh, ano pong papaliwanag nyo dito? O, oh, di ba lahat kayo tiyak na panood nyo yon Hindi na natin siya bibigyan ng video evidence dito na yung sinabi niya yung salitang yun sa dabaw. Di ba galit na galit pa nga siya? O, oh, eto, bago ko i-acto dito, since nasa cheater arts naman ako dati, bago natin i-acto, yung sinabi ni Prime Minister ni Baaldon sa Dabao about my beloved president ni nung PBBM. Ito muna po yung balita sa PTB. 1 minute and 42 seconds. PTB, maraming salamat po ha. At hindi nyo po ako kinaka-copyright. Ganon din po sa UNTV. Hindi po sila nagka-copyright. No? Net 25, ganon po yung mga pupuntahan nyo. Mababait po sila. Yung Frontline Pilipinas, di po ako kinaka-copyright. Salamat po ha. Shout out. Okay? Eto po, pakinggan nyo. Kung hindi kayo yan, Pi PI ka talaga, masasabi mong ganun. Lilinaw naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga naging pahayag niya laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Regine Lanuza. Matapos samuni ng drug test ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay pinabulaanan niya na may sinabi siyang sangkot sa ilegal na droga ang Pangulo. Ayon sa dating Pangulo, wala siyang sinasabing tungkol dito at ang sinabi ng umanan niya ay umiinom ito ng gamot tulad ng antibiotic, aspirin at iba pang gamot. Pero hindi umano nito sinabing gumagamit ito ng ilegal na droga. If I can say it for uh, to, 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 to Marcos, I can say it for all. Ayaw, ingnawa kay antibiotic na kay aspirin. They're all drugs. Maliban dito ay inamin din ng dating Pangulo na panakot lamang niya ang kanyang sinabi na gusto niyang ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Aniya, siya mismo ay ayaw niyang magwatak-watak ang bansa, ayaw niya rin umanong mahiwalay kahit isang lugar lang sa Pilipinas. Ito na umano ang kanyang nakalakhang bansa at gusto niyang maging buo ito. You can craft it the way you want, legislation or we go into a deeper uh, local autonomy you can never do what you want. Let it remain a Republic of the Philippines. Sa kabila nito, hindi naman sinabi ng dating Pangulo kung sino ang kanyang tinatakot nang sabihin niyang ihihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Regine Lenuza para sa Pampatsang TV ng Bagong Pilipinas. So yan po, no? mga kababayan, dalawang bagay ito na sinabi niya. Yung una, sinabi niyang naman daw niya sinabing adik ang Pangulo. Eh? Pangalawa, ay eh yung si Session daw ng Mindanao. Nananakot lang daw siya. Weh! <laughs> <laughs> diba? Kaya nga sabi ko kanina, ang kangaw. Oh. Yung... <laughs> yung sa mga taga Pangasinan o Ilocano word ba 'yan no yung makakalimutin makakalimutin no parang ako din makakalimutin pero hindi ba to? Ibig sabihin, hindi niya alam yung sinabi niya, ha? O, i re natin, ha? Ayaw ko nang pakita pa yung video kasi di, hahaba lang, eh. No? i re ko na lang. ito po ang sabi dito sa GMA News, ha? Duterte takes back bawi. Unang-una, laban, laban! Sumisigaw ng laban, laban! Laban tayo! Bangag ang Pangulo! May adik tayong Pangulo sa Malacanang! Tapos biglang binalik, wala daw siyang sinabing ganun Pati yung sa Mindanao si Session O oh, yan po yung balita sa GMA News Online ha? Ito ha O oh, ito ha Ito yung sabi niya eh ha? Ayan o, oh. tinan nyo ha Iyakto natin, iyakto natin Si Bongbong Bangag iyan That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon Si Bongbong Marcos Bangag noon Ngayong presidente na Bangag ang ating presidente Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang, alam ninyo. The armed forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente. <laughs> Di ba? O ayan, kung gusto nyo pang mapanood yung video, hanapin nyo po nandyan sa mga favorite bloggers influencers ninyo o nagkalat yan sa social media. Di pa? The video doesn't lie. Saan mo sinabi doon na antibiotic? Saan mo sinabi doon na whatever na legal drug? Di ba sa ating mga Pinoy na pag bangag iyan, ano? Bangag ka no? Ang immediate connotation, ang immediate perception ay bangag ka sa pinagbabawal na gamot. Yun yun eh. Tapos sinasabihan pa nila na nagpupulburonic. O ano yung pulboronic? Ano? nag si session sabi ng buwak ang inang ito oh di ba bangag noon bangag ngayon may presidente tayong bangag diyan sa malakanyang bangag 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 sige nga kayo ano kaagad ang unang pumapasok sa isip nyo pag sinabihang ayong bangag o tapos sasabihin niya may drug addict tayo oh ganun pa rin yun ano ang unang pumapasok sa inyong utak o kaisipan pag nadinig nyo yung sinasabi yung drug addict. 'Di ba? O pasensya na kung sumisigaw ako dito kasi kailan yung marinig kasi mahina po volume. <laughs> Kaya tuloy ah iisipin ni ai chang at ni Elora, ay galit na naman si Kuya, oh, galit na naman si friend. Ganun po 'yan. Mga kapatid ko po 'yan, oh, hindi po ano 'yan, ah, mga friends po natin 'yan. They are from Uh, sisters and brothers from another mother Ayan Alam na po yan Ang ibig sabihin Tanong nyo pa kay Kuya Danny at Hattori ka, Anong ibig sabihin niya <laughs> Alam na dalawa na yan No? O, pati yan si Mami B O Friend po natin yan Wala po tayong ano dito No? Ang benefits natin We are friends <laughs> Nothing more Nothing less <laughs> Kayo bala Kayo <laughs> Di ba? Isipin nyo Bangad drug addict, tapos sasabihin niya, oh, sasabihin niya, hindi ko naman sinabi yun. Wala ako sinabi na ganun. Even if you kill me a thousand times, wala ako sinabi na ganun. Make it taking a drug. Hey, can you watch the video? <laughs> wala naman nagsabi sa kanya. Mr. President, ito po yung sinabi mo. Wala kang sinabi doon na taking a drug. Baka isiniisip niya habang sinasabi niya yun, hindi nagja-jive yung isip niya sa bunganga niya. Oh, di ba? Kaya nga sabi ni Carclea, hindi sila nag-uusap na magpamilya. <laughs> Paiba-iba ang kanilang sinasabi, you are they are not in unison, they are not in unity kasi disunity sila. Di ba? Nakikuha nyo yung idea na sinasabi ko? Wala kang sinabi former prime uh, former president and prime minister of Baal Rodrigo Duterte not taking a drug. What you have said it is clearly quoted, no, and heard and watched by many of your followers and non-followers like me. At yung mga nandoon sa Davao na yon na inyong prayer rally ay naghihiyawan. Di ba? Tuwang-tuwa nga sila. Tapos ngayon, babawiin mo, ay ano sila, sinong ginago mo, eh di sila, pati sira, sarili mo, ginago mo. ba? Diba? O ngayon, kayong mga DDS sheds, no? Depensa nyo. Baka gagamitin nyo rin yung depensa ni Digong. na sasabihin nyo, taking a drug, Weh! what kind of drug? Is it legal or illegal? ba? Diba? Tuwang-tuwa kayo nung sinabi yung binigkas yun. No? yung iba sa inyo gino 'yun. 'Di ba? Pinaniniwalaan 'yung Paul Boronic Paul Boronic issue. Pero nung ito ngayon, how can you defend this? 'Di ba? The question is, ano ba talaga ang mental state ni Digong? 'Di ba? Para sa 'yung ano? Yung yung psychopath. He likes to play with the emotions of the people. That's being a psychopath. You wants to play yung nararamdaman ng tao kasi tuwa tuwa ka. kapag nakikita mo silang natutuwa o nagagalit sa sinasabi mo. Nearly psychopath kay psychopathic ano kay? 'Di ba? Ganun po 'yan eh. Kulang sa pansin, no? Psychopathic. Baliw. No? Meron ba kayong empathy? O do you feel apathy to the person you chose as Christ? Tapos sasabihin mo, lalaban bawi ka na hindi mo sinabi, na sinabi mo lang, he's taking a drug, ng mga legal drugs? Come on. Give me a break. Freaking idiot. No? Tapos sinabi niya pa, baka daw patayin siya ng Pangulo o binigyan mo na naman sila ng naratiba na pag ikaw ay nategi, baka si Pangulong Bongbong Marcos ang nagpategi sa'yo. Ganon? Di naman siguro. Di po ba? Excuse me, you. Sabi ko na nga ba, na nga ba iniisip ko eh. No? Na, this day, iba sasabihin. The following day, iba na naman ang sasabihin. Di ba? The following day, iba na naman. Kaya, paano mo paniniwalaan? Paano mo paniniwalaan ng mga anak? Lalo na yung yung tamad na mayor ng Davao City, yung duwag na mayor ng Davao City. O oh, may isinewalat na naman si Kap ninyo. <laughs> Di ba? Meron na namang binanggit si Kap ninyo, Barsaga. Oo. Oh. Tamarista. <laughs> Pasurp-surp lang. Papasok sa opisina. Yung kailang pauwi na ang mga empleyado. Ay, ilang <laughs> buhay to. Oh! Tapos nakikialam sa mga prayer lali papunta sa ibang lugar. Eh, yung sariling lugar niya, hindi niya maasikaso. 21% poverty rate last year. Ay na. Uh, sarap buhay. Uh, balala kayo sa buhay nyo. Basta kami, mayaman na kami. Bahala kayo sa buhay nyo. Maniwala kayo sa amin o hindi. Bahala kayo sa buhay nyo. Pero as long na kami ay makakapanloko pa, itutuloy namin. Basta kami pa ay pinaniniwalaan ng mga Burak supporter namin kami ay magsasalita whether you like it or not. Whether a good or bad publicity is still a publicity because that's what they are. They want accolades. They want to be seen. They want to matter. Ganyan, mga kababayan. Biruin nyo. Paano niya na-deny yun, no? It is a nonsense, a pathetic liar. Are you born a pathological liar with a psychopathic tendency? Tama po ba, mga kababayan? Sinabi niya eh. Di ba? Galit na galit nga tayo. Pero sila tuwang-tuwa. Di ba? They are playing with the emotion of the people. They like us to go to to go against each other, no? Chastising each other habang sila nanonood. Di ba? Very cruel yan. Very psychopathic yan. Diba? Tuwang-tuwa ka pa na ang mga tao ay nag-aaway, nagbabatuhan ng kung ano-ano, tapos kayo dyan para lang kayong watch out those freaking stupids. Tuwang-tuwa pa kayo na para lang kayo nanonood ng sabong na wala kayong pakialam sa emotions ng mga tao no? Habang kayo ay diyan ay kumakain ng inyong mga kabiyar, may nagpagawa yata ng gasolinahan. May 51 billion. 'Di ba? May mga CIF. May mga bodyguards ginagastusan ng gobyerno. Nagpipensyon galing sa kaban ng gobyerno. Samantalang yung mga tao ay naghihira. O sabi nga ng friend natin, nung pandemic, sabi ni Digong, wala na daw pondo ang pera ng bayan. Paano nawala ng pondo ang pera ng bayan? Eh, may malampaya, sabi niya. Ang malampaya, 24 hours ang operation. Kumikita ng milyon-milyon. Paano nawala ng pera ang kaba ng bayan? Di ba? Tama, mali. Sino ang nakinabang sa kita ng malampaya during that time? Simula na nag-operate ang malampaya, sino ang nakinabang dyan ng malaki? Yung dapat makinabang ng totoo ay hindi nakikinabang ngayon. Sila sila lang ang nakikinabang diyan. Tapos sasabihin niyo walang pera ang Pilipinas? Nasaan ang kinikita ng ng bagay na 'yan sa West Philippine Sea? Nandiyan 'yan sa Palawan. 'Di ba? Dapat bumaba na ang singil sa kuryente. Eh wala eh. Doon na lang sa bayan namin eh. Lubog na lubog ang gobyerno sa utang sa kuryente. Na hindi makapagbayad ang gobyernong 'yon ng LGU na 'yon ng sa kuryente, nagbabayad naman ang mga residente. Di po ba? dahil ginago. Ganyan. O ngayon, ayan e ng pasakit. Yan ang pasanin ng Pangulong Bongbong Marcos at ng administrasyon niya. Dapat lahat yan ibalik sa gobyerno. Lahat ng mga basic necessities. No? Kuryente, tubig. Ano pa ang dapat kontrolin ng gobyerno? Ibalik nyo yan. Kaso dahil lang sa sobrang ganid ng iilan isinakripisyo ang bansang Pilipinas at ang mamayang Pilipino. Pero tayo okay lang. No, sasabi nila, ay hindi pwedeng bumalik ang Marcos kasi magnanakaw, mamamatay tao. Eh gago pala kayo eh. Wala nga kayo napatunayan sa korte. Yung pa sinasabi niyong kaso ng Marcos ay nasa labas ng bansa. Eh, hindi naman yung sakop ng ating konstitusyon, hindi yung sakop ng ating batas pero hinarap ng mga Marcoses pero itong mga iilan tulad ni Kiboloy tulad ni nitong mga kasapi niya no hindi marunong humarap sa mga kaso o sino matapang sino ang duwag di ba kayo sino tunay na nagpahirap sa mamayang Pilipino at sa bansang Pilipinas yung mga progressive group may nagawa ba kayo ang punto niyo lang naman puro Marcoses eh pat pinahirapan ba kayo ni Marcoses After nang ma-depose ang Marcos, siya sinasabi, ano nangyari? Naging number one ba tayo sa Asia? Wala! Di ba? Nag-oil drilling kayo diyan sa Malampaya o yung ano diyan whatever, gas. Pero wala rin. Di ba? Wala Ganun pa rin. So, sino lang mga yumaman? Sino ang nakinabang? Tapos, mapaprogre-progressive kayo. Makibaka, makibaka. Wala rin pala. Ilang taon na kayong ganyan, makibaki makibaka, -maki pero nandun pa rin kayo sa kay Apula kay nakatuon. Di ba? O pati Mindanao si Session, mga kababayan, si Duterte. Ayaw niya naman pala. E bakit ka pa nagkomento? Just to please Pantalyon Alvarez? O, ngayon, sinong naloko? Eh, di si Pantalyon Alvarez. <laughs> Nakita niyo mga kababayan? Kaya mahirap na pong paniwalaan itong si Digong. Mahirap ng paniwalaan ang mga Duterte sa mga pinagsasabi nila kasi laban bawi. Pag naniwala ka, kinampayhan mo, at dien, bigla nilang binawi, o e, sinong masama? E di ikaw. <laughs> Tulad ni Pantalion Alvarez, naloko. Kumbaga, yung sinasabi niya dito sa Mindanao Session, joke-joke lang. <laughs> Ayaw niya rin pala, gago. <laughs> Tapos sabi niya, panakot lang daw. Di ba? Panakot niya lang kanino sa mga mambabatas na sabi nila iniiwanan niyo ang Mindanao. Eh bakit ikaw nung time mo hindi mo pinaunlad ng Mindanao? 'Di ba? Hindi niyo sinugpo ang mga kriminal diyan. Oh, ano ginawa Binuhusan niyo sana ng pera, hindi lang yung 51 billion na sa isang congressman. 'Di ba? Tapos mananakot ka lang pala para ihiwalay ang Mindanao. Tapos ito nangyari. Nung walang kumampi sa kanilang mga mambabatas at mga taga Mindanao, majority of Mindanaos love to have the barn, no? In that particular southern region, ha? Huh? Wala, bawi. 'Di ba? Marami ang umayaw. Ayaw nila kasi they know the economic impact of that secession. Wala nga kayong reserves. Ang alam nyo lang natural reserves. So how you gonna put that in a sa pera. Paano nyo yan gagawin? It will take years. Oh, yabang-yabang ni Alvarez, gagawin niya daw Singapore ang Mindanao, so what now? <laughs> ano ang sabi ng poon mo? To, di ba narinig nyo? Oh, ito, sa GMA, ulitin lang natin. Quote, I would repeat it now and forever. Oh, ayan na naman ha. I do not want my country dismembered. I do not want a part of my country taken away. I do not want my country to be disturbed physically, even the slightest. It goes for Luzon hanggang hulo. Nagising ako sa mundong ito, Republic of the Philippines. For as long as I live, it will be the same Republic of the Philippines. Diba? Oh, Para lang yung kanta niyan eh. As long as I live from this moment on. O di ba Alvarez, ano na? Naloko kayo. O yung mga nagsasabing gusto niyo magbakasyon? Gusto niyo mag-tourist? Punta na ng Mindanao. Ah, ayo, ano kayo ngayon? Ano kayo ngayon? Tapos ito sasabi nila, hindi joke, joke lang naman 'yun. <laughs> Sobra kasi kayo kaagad na nagpapaniwala kay Digong. Kala ko ba alam na alam nyo yung kara ni Digong? na ano, magaling siya sa political game? Oh yes, si Rino, magaling siya sa political game na manggoyo, <laughs> na mangloko. Pag may sumakay at alam niya namang positive, okay, let's move on. Pero tulad nitong Mindanao Secession at drug addict ang Pangulo, alam niyang nabatiko siya, their political capital is falling down, the political support is lost or was lost, no? Wala na, bawi na. Hindi ko naman, ayaw ko naman ma-dismember ang aking bayan. Utot mo! Very firm ka nga eh. Affirmative nga yung mga statement mo. Gagawa tayo ng batas. Mag-PPI tayo. Dadalhin natin sa UN Council. O, oh, di ba? Tapos ngayon, nung, wala, nung nakitang walang movement, walang support, pwede pa silang, pwede pa silang investigahan si Alvarez. O oh, tama, Pantaleo Alvarez, baka patanggalin sa sa kongreso, ayun, binawi na. Eh wala eh. Ganun po. <laughs> Hindi man lang nag-apologize. Basta sabi ng mga Diablo supporter niya, mga Baal supporter niya. What is to apologize for? We don't see nothing about it. Really? O oh, ano ngayon mo? May magsasabi pa diyan. Eh ano ngayon? Ngayon eh ano ngayon? Eh di gago ka. <laughs> eh di tanga ka naniwala ka sa isang bulaan. oh, eh, ang hirap nyo. Magsasabi ka ng, eh, ano naman ngayon? Ngayon, ha? Ulitin natin, oh, ano naman ngayon? Idibig ibig sabihin, tanga ka. <laughs> Bobo ka, gago ka pa. O, oh, di ba? Sige nga, kontrahin nyo. Di ba? Kayong mga jablo supporter ng mga dedeshets. Ha? Huh? Sabihin nyo nga, paano nyo didepensa to? Sinabi, affirmative na affirmative. Yes, sigawang kayo, yes. Duterte pa rin. Tapos biglang binawi. <laughs> ano, Duterte pa rin? Meaning, kayo ay mga utok uto Kayo ay mga bulag. Di po ba? Madali kayong maniwala sa sabi ng isang taong ito na kung saan magaling mang budol, magaling magpaikot ng emosyon ng tao parang yung bunganga niya rin ay parang yung mga ano, leader ng kulto. Yun, ganun po yan. Kaya ngayon, sinong nanganaloko dito? Yung mga kanyang mga followers. Ang dinig-dinig ko nga, no? marites ko nga mga kababayan, may mga idan na dyan na parang ano na rin, litong, litong, litong. Diba? lito. Diba? Litong, lito, lito, ako. Ay, yung dapat ang kanta niya. Meron bang ganong kanta? Sino ba umawit ng ganon, no? Sana eh, may magandang kanta dyan, eh, no? In your dreams, Mother Eps. <laughs> Ay, na. O, yun, magandang kantahin yung kanta ni Guns and Roses, no? Yung Civil War. Makita nyo doon, yan ang gusto ni Digong, eh. Hinayupak na yan, no? Ay, nako. Biruin niyo, napakasinungaling. Laban bawi. Ang, kung ano, ang puno, siya ang bunga. The apple doesn't fall far from the tree. <laughs> Yun ang English nun. Kung ano ang puno, siya ang bunga. Sa English, the apple doesn't fall too far from the tree. <laughs> <laughs> Di ba, ay Chang, Elora? Oh, ibigay nyo na kasi yung ginawa nyo dyan na fortune cookie. Kayo naman dalawang bagal-bagal nyo eh. Kay, naasahan nila yung fortune cookie. Na, kina? Ito po. Para sa mga Duterte daw. Mga manluloko! <laughs> Parang yung mga jowa lang nilang dalawa. Mga manloloko. <laughs> Ayun ang isinulat sa portyong cookie. Ano ba naman itong dalawa na ito? Nadamay pa yung mga Duterte. Di ba, Mami B? O kayo po, mga kababayan. Anong masasabi nyo dyan? Laban bawi. No? Ang mga Duterte. Mga magaling magpaikot sa emosyon ng tao. Eh ano kayo? Di ba? Mga manloloko mga matatamis ang dila at ang mga followers nila para po silang namahika. No? Yan ang tinatawag niyong kulto. Eh ano naman ngayon? edi eh, di ngayon, tanga kayo. gag kayo. Bobo pa kayo. Kaya wag na kayong magpakape. <laughs> o kayo po, ano pong inyong makokomento? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.